Panginoon, maraming salamat sa biyaya, proteksyon at gabay niyo sa amin sa nakalipas na buwan. May mga pagsubok man sa aming pamilya, kalusugan at kahit sa pinansyal, you always remind us na ang mga ito ay lilipas din at aming malalagpasan. Ngayon, tatahak na naman kami sa panibagong buwan. Wala kaming ideya kung ano ang mga posibleng darating na mga challenges. Ang alam lang namin ay ikaw ay nandyan upang kami ay tulungan. Panginoon, hinihingi po namin sa inyo ang karagdagang lakas, tatag at proteksyon ng aming pamilya sa araw-araw. Patawarin niyo kami sa aming mga kasalanan. Patawarin niyo rin po ang mga nagkasala sa amin sapagkat pinatawad na namin sila. Panginoon, hinihingi po namin na sana'y pagalingin niyo ang mga taong may sakit. I-bless niyo po ang mga taong walang makain at dumaranas ng sobrang kahirapan. Gawin niyo kaming masaya at puno ng pag-asa sa araw-araw, Panginoon. Ang lahat ng ito ay aming hinihiling sa pangalan ni Jesus. Amen.